aso agi kaya. Ta. May ito na makami ang mamamiya kawan. Miracle water. Awid da karon ada kami makalambos isa Tibuli. Kami kabagburaw san. Ada kami sulota kapote. Sama na back to barracks kami man. So assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga kabangsa. Niyaya natin ng ating may bahay no para sa tinatawag natin ride date. Yan kumbaga. So kahit matanda na tayo, so siyempre kailangan pa natin mag-refresh, pumunta sa mga lugar kasama ating may bahay para naman sa ganun yung stress natin ay mabawasan. Ayun, hindi lang pang araw-araw na hanap buhay, kundi kailangan din naman natin kahit paano yung mag-relax. So ang aming target sana ay Tibuli. Ang target namin sana doon ay yung magandang hotspot doon na tinatawag nila na waterfalls. So nais ko sanang ibahagi sa inyo ang aming kunting pinagdaanan. So nga pala no, ang target natin pala ay ang waterfalls ng Tibuli. So yan, ang lahat kasi ng daan dyan ay paakyat. So hindi talaga kakayanin ng isang tricycle na pumunta dyan, akyatan kasi Tapos ang maganda dyan dalhin dyan na sasakyan ay yung mga malalakang makina. So ito ngayon yung mga portion na paakyat kami. So ang kagandahan dyan ay syempre simentado lahat. May mga portion lang na nawasak na mga kalsada dahil sa mga pagbaha. So ang kalsada kasi dyan ay inukit talaga sa mga tagiliran ng bundok, kaya paakyat talaga papuntang Tibuli. So katulad ng isang ito, akyatan talaga. So ramdam ko talaga na nahihirapan yung TRX 155 natin, no? Kasi dalawa kami ni Mrs. Akyatan talaga yan. So pagkatapos ng akyatan ay na-amaze kami sa isang resort. Maliit lang na portion ng resort. May isang swimming pool na pang malakihan at pang bata yata yan. So hindi kasi kami nakapasok kasi nasira yung daan papunta dyan at inaayos pa ng dalawang malalaking heavy equipment. So yan, natatanaw lang namin. Sobrang ganda ng resort, napakasimple. Sa ibaba maraming kabayo, siguro inaarkilahan din yan. Gusto na sana namin pumunta, kaya lang bumara talaga yung papunta dyan, yung daan. At dinaanan din namin ng isang batis o sapa. Warahmatullahi wabarakatuh. May tubo na kilang bisa mi Tibuli. Pero da kami taros kagay mabagraoran. Dabo mi kapote. Back to barracks na lang. Taro, mamatasiap na lang gum kadid ng tawro. Kasi malapit na sana kami sa waterfalls, kaya lang umulan talaga sa bandang unahan, kaya napakikit kami at napagdesisyonan na lang namin mag-asawa na umuwi na lang kami. So ayun na nga, umuwi na lang kami. Kasi sabi ko next time na lang pag magandang panahon at hindi umuulan at agahan natin ng konti. Kasi nagpunta kami dyan bandang alas 3 na So sabi ko abutan tayo ng dilim dito, kaya umuwi na lang kami. At nung makarating na kami sa Sentro Uhaw, Barangay Fatima, yun nga, bumuhos yung napakalakas na ulan, kaya tuloy na pasilong kami at nakapagkape na rin. Na timing kasi na doon tayo nakasilong sa may pandesal. So mainit yung kanilang pandesal. So maraming salamat, no? Sobrang sa panonood. Sinsya na, mahaba kasi ito ay gagawin namin remembrance sa aming buhay. Assalamualaikum.